Ay mga kagamba. Tournament ng pa-vloggers dito sa bahay ni Gambino. Ito, tuwa-tuwa si Ate Man. Happy siya ngayon. No? Mamaya, dadagitin natin. Panalo tayo mga kagamba! Ayan. Talo tayo kay Ate Man. Mamaya, dadagitin ko yung gamba niyan. Tatay Mendo, mamaya, dadagitin ko yung gamba niya. Ayun. Happy Man. Dito ko yan! Dadagitin natin niya mamaya. Okay naman. Ano ka nasisira? Dalawa camera. Ayan yung pagkain namin, no? Ayan, no, nakalatag na. Tawagin ni Aso. Ayan. Ito, yung mga ibang tropa natin. Ay, bakit di pala nareto to? Medyo, ano? Ito sila lahat, mga kagamba. Ayan, si Aldi, ay si Aldi. Hindi. Oo. TV. Lakay Mendo. TV, no? Ayan. Gwapo, nagwapo. Guwapo, batang-bata. Ayan. Support Vlogs, channel yan. ng vlogs. Gagang vlogs, mga kagamba. Ayan, nakikilala nyo lahat yung mga vloggers dito, mapugi lahat. Walang maganda rito, puro guwapo. Lahat ng mga vloggers dito, puro guwapo, walang maganda. Ayan, no? Pambababae daw sa Tatay Mendo dito. Joke lang. Ayan, no? Baka akong gawing lalaki, hindi babae. Ayan, mga kagamba, ha? Kainan na. Ay, pagkain, no? Nakaredy na, oh. Ayan, mga kagamba, may umpisa na yung laban.